Hi guys! Hi, welcome to our YouTube channel. So today we're making pancit. Our ingredients for this dish are This cabbage, carrots, shredded carrots, meat. What kind of meat? and this is the pancit mix. Mama Sitas, baka Mama naman. Sitas, baka naman, pancit mix. What's this? Pork belly, And then we have some green beans. and then This is snow peas, celery, garlic, onions, onion. and This is a Chinese sausage. and then Got some black Black pepper, salt. What is this? soy sauce. You always have this when you're upset. Soy sauce. Toyo. And then oyster sauce. So, come learn with us to make this dish. Yep. Oh, we forgot to tell you the most important ingredients, the bihon. So we have the bihon and the canton. Okay. So, una igisa nyo yung baboy and then ihalo nyo yung Chinese sausage. Once nagisa nyo yung baboy, halo nyo lang ng kaluin. So, tagbigan natin ng soy sauce pag natapos nyo ng isa. Then add pepper. Mga half tablespoon or a teaspoon. Ayan, haluin ulit. So after saute yung meat, pwede nyo nang ilagay yung bawang at sibuyas. Set aside nyo lang yung meat muna sa gilid. And then gisa nyo na yung bawang. And then susunod nyan is yung onion. Gisa nyo lang ulit. Yan. And then pwede nyo nang halo yung carrots, celery, at yung snow peas. At pati rin yung green beans, pwede nyo nasama yan. Yung bilis lang nagisahan yan. Kasi gusto natin na malutong pa rin yung vegetables. Then lagay din natin ng oyster sauce. Mga 2 tablespoons. Mga 2 tablespoons. Yep, just keep mixing it. Lagyan din natin ng patis para may umami flavor siya. Ayan, konti lang. Dagdag lang siya ng, pang-pa-enhance lang siya ng lasa. Okay, dagdag naman natin yung cabbage. Ayan, mabilis lang maluto yan. So, sampot siya lang natin yan. Kaya iwasan yung sunugin yung pagigisa kasi pag nasunog yun, hindi masarap ang lasa yung flavor. O yan, luto na siya. So, pwede na natin siyang i-transfer muna sa isang lalagyan. And then, yan ang gagamitin natin pang-topping mamaya sa pancit bihon. So, yan na, nahangon na natin yung vegetables. Lutuin naman natin yung noodles. So, lagyan natin siya ng tubig. Pupunin natin yung mga flavor na naiwan dun sa ating wok. At dyan natin lulutuin yung pancit bihon and canton. Samahan natin ng chicken pancit canton na pampalasa. Pero para ma-enhance pa yung flavor niya, tutulungan natin siya with Mama Sitas. Para may yung pancit niya is may flavor siya na mas masarap.
So, gamit namin brand is Super Q. Mas gusto namin to kasi mas matagal yung life ng noodles. Tsaka mas maganda yung texture niya. So, ito yung pancit canton namin. Super Q din yung gamit namin dyan. So, halo lang natin. May trick ako dyan. Yun, takpan mo lang siya. That's it. And then wait about 5 minutes. So, yan. Medyo nag-absorb niya na lahat yung liquid niya. May kaunti pa pero I think that's enough pagka in-absorb siya ng canton na noodles. Itagan din natin siya ng oil. At this point, pwede nyo nang i-mix yung ginisa natin kanina ng gulay. So, haluin lang natin yan. So, ayan. Pag nahalo nyo na siya, pwede na. Serve nyo na siya with lemon or calamansi.